Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member natin na si Leonard Brohan. At sa mga nag-renew ng badge na sina Blaze Hort, Jomar Sombilon, Rita Enriquez, Eris Crib Horror Tales, subscribe kayo dyan, magaling yan. At kay Dio Boyo, maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan naming pastor. Natawagin na lang natin sa pangalang Pastor Leo. Taong 1980. Poblasyon Mandaluyong. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang sakristan si Pastor Leo. Siya ang pinakabata at pinakabago noon sa kanilang grupo. 6 silang sakristanon. Sa simbahan nila, meron silang kasamang 5 madre. Ito ang umaalalay sa kanila at nagtuturo ng mga dapat nilang gawin sa simbahan. Sila Pastor Leo, lahat nakatira sa simbahan. Kaya naman nababantayan sila nung mga kasama nilang madre. At ang pinaka-mentor ni Pastor Leo sa 5 madre na ito ay si Sister Ernest. Siya ang naggagabay sa kanya sa lahat ng dapat niyang matutunan tungkol sa Diyos. Pero may dapat itong ituturo sa kanya na pinag-isipan niya ng maraming ulit bago siya sumagot sa naging tanong nito sa kanya. Noong mga unang taon ni Pastor Leo sa simbahan, halos pare-pareho at paulit-ulit lang ang ginagawa nilang mga sakristan. Ayon sa kanya, ang 2 sa pinakamasarap na parte ng pagiging sakristan niya, bukod sa pagdarasal at paglapit ng kaluluwa niya sa Diyos, ay yung mga outing-outing nila kapag magbe-bless si Father ng mga bahay, negosyo, o kahit na ano. Kasi nakakakain sila ng masasarap kapag ganon. Tapos kapag outing naman, iba't ibang probinsya yung nadadayo nila. Kaya masasabi ni Pastor Leo na napakasarap maging sakristan. Hanggang isang hapon, tanda ni Pastor Leo, Biyernes Santo ito. Kasi nakahanda na yung mga tindahan na nakapaligid sa simbahan ng mga tinitinda nilang palaspas. At paulit-ulit silang sinasabihan ni Father na iwasan nilang magkaroon ng sugat. Dahil may paniniwala si Father na kapag nasugatan ka tapos Biyernes Santo, matagal gagaling ang sugat mo o pwede ring hindi na gumaling. Kaya pinag-iingat sila nito. At ang pinakamahigpit niyang bilin, wag na wag maliligo pagtungtong ng Biyernes Santo. Dahil ibinibigay ang araw ng Biyernes Santo sa mga taong may ketong. Yan ang araw na kailangan nilang maligo para gumaling ang sakit nila sa balat. Halos 2 taon yang paulit-ulit na binibilin sa kanila ni Father. Siyempre, susundin nilang lahat yan. Araw ng Biyernes Santo, kasalukuyang nagpupunas ng mga bangko sa simbahan itong si Pastor Leo nang tawagin siya ni Sister Ernest. Ang sabi nun sa kanya, meron siyang ituturo sa kanya na hindi niya pa nababasa sa Biblia. Takang-taka si Pastor Leo kasi
Ang alanganin naman nung tawag sa kanya. Naglilinis siya, tapos bigla siyang tuturuan. Bilang tiwala naman itong si Pastor Leo, sumunod siya kay Sister Ernest. Akala niya sa tapat sila ng altar magbabasa ng Biblia. Pero hindi. Niyaya siya nito kung saan nakapwesto ang mga kampana ng simbahan. Ang taas pa nga ng inakyat nila. Pagdating nila sa itaas, ang sabi sa kanya ni Sister Ernest, "Gusto mong mas mapalapit pa sa Diyos?" Hindi alam ni Pastor Leo yung isasagot niya. Bukod kasi sa nakakatakot yung mukha ni Sister Ernest, basang-basa pa ang buhok nito. Ibig sabihin naligo siya. Di ba, pinagbabawalan silang maligo ni Father kapag Biyernes Santo? Bago siya sumagot sa tanong ni Sister Ernest, ang sabi ni Pastor Leo, Sister, bakit ho basa yung buhok ninyo? At saka, nasaan po yung takip ng..." Bigla na lang itong Shh! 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 Huwag ka maingay! Kumapa-kapa sa ulo niya si Sister Ernest at napansin nito na hindi niya pala suot yung balabal niya. Kumunot ang noo nito, tapos parang galit na galit. Tumalikod siya sandali kay Pastor Leo, tapos may mga binubulong. Ilang segundo ang lumipas, humarap ulit ito sa kanya. Pero kalmado na ang mukha nito. Malumanay siyang tinanong ulit ni Sister Ernest ng, "Leo, gusto mo pa bang mas mapalapit pa sa Diyos?" Siyempre gusto ni Pastor Leo yun. Kaya nga siya nagsakristan, di ba? Para mapalapit sa Diyos. Pero yung mas mapapalapit pa, gustong gusto niya yun. Sumagot si Pastor Leo ng, "Opo, gusto ko pong mas mapalapit pa." Inilapit ni Sister Ernest ang ulo niya sa tenga ni Pastor Leo at bumulong ito ng, "Buklatin mo itong hawak kong Biblia. Yung unang pahinang makikita mo sa pagbuklat mo, basahin mo ng malakas." Pagbuklat ni Pastor Leo sa hawak-hawak niyang Biblia, gulat na gulat siya sa mga nakasulat dito. Dahil sa tinagal-tagal niyang nagbabasa ng Biblia, yun ang unang beses na nabasa niya yung mga nakasulat doon. Hindi na niya binigay sa akin yung kompletong detalye. Pero ayon kay Pastor Leo, halong Tagalog at Latin ang mga nakasulat. Ang ibig sabihin ng mga Tagalog, "Sinusumpa ko ang lahat ng likha ng Diyos." Yung Latin, hindi niya gaanong naintindihan yung ibang salita lang. Pero lahat-lahat ng nakasulat, kontra sa Diyos. Hindi yun ordinaryong Biblia o hindi talaga yun Biblia. Sa takot niya, nabitawan niya yung Biblia. Tapos napatingin siya kay Sister Ernest. Yung mukha no ni Sister, mukha ng isang bruha. Sabog-sabog ang buhok nito, ang itim ng labi, mga mata, at meron siyang ilong na punong-puno ng sugat. Tumutulo pa ang laway nun nang magsalita ito ng, "Basahin mo! Basahin mo ng malakas!"
Napatakbo si Pastor Leo noon pababa ng hagdan. Kaso lang, masyadong makipot yung hagdanan, kaya hindi siya makababa ng mabilis. Tapos paikot pa. Nang nahawakan ni Sister Ernest yung kanang kamay niya, pilit siyang hinihila nito paitaas. Sigaw ng sigaw si Pastor Leo ng, "Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!" Buti na lang, may mga kapwa sakristan siyang umakyat doon dahil hinahanap siya. Nung nakita siya ng mga yon, nagmamadaling tumakbo ang mga ito para tulungan siya. Pagbalik ng tingin ni Pastor Leo sa itaas, wala na doon si Sister Ernest. Ang sabi niya sa mga kapwa niya sakristan, umakyat sila sa itaas. May demonyong nakapasok sa simbahan nila at nagpapanggap na si Sister Ernest. Agad-agad silang umakyat. Nadatnan nilang nakaupo si Sister Ernest sa tapat ng bintana habang nagbabasa ito ng Biblia. Sumigaw si Pastor Leo ng, "Hoy! Demonyo! Humarap ka nga dito!" Paglingon nun sa kanila, si Sister Ernest, napakaamo ng muka at nakangiti sa kanila. Nagsalita din ito ng, "Anong sinasabi mong demonyo? Hindi tinatanggap ang salitang yan sa simbahan. Magdasal ka ng nakadipa sa harap ng altar." Parang ang dating tuloy, napahiya pa siya sa mga kasama niyang sakristan. Sinunod ni Pastor Leo yung inutos sa kanya. Habang nakadipa at nagdarasal, may narinig siyang bumubulong sa tenga niya. Napalingon siya. Nakita niya si Sister Ernest na nakaupo sa gilid niya habang binabasa nito yung inabot kanina sa kanyang Biblia. Nanginginig na sa takot si Pastor Leo. Nang nagsalita si Sister Ernest ng, "Walang mangyayaring masama sa'yo kung babasahin mo ang lahat ng nakapaloob dito." Binuklat ni Sister Ernest yung Biblia at itinapat yun sa mukha niya. Pumikit na lang si Pastor Leo para hindi niya yun makita at nagdasal siya ng taimtim. Pagmulat niya, wala na sa harapan niya si Sister Ernest. Matapos niyang magdasal, nagkulong na lang siya sa kwarto nila. Kahit kasi anong kwento niya sa kapwa niya sakristan, hindi na ito naniniwala sa kanya. Kinaumagahan, Sabado de Gloria. Nagdadasal sila noon sa chapel. Pansin ni Pastor Leo, kulang-kulang sila. Wala si Sister Ernest, yung dalawang madre pa, tapos yung katiwala ni Father na matagal na niyang hindi nakikita. Inisip ni Pastor Leo, baka mahuhuli lang sila ng dating. Pero natapos na lang yung dasal nila, wala pa rin. Tinanong ni Pastor Leo si Father kung nasaan si Sister Ernest at yung iba pa. Ang sabi sa kanya ni Father, matagal nang wala si Sister Ernest sa kanila. 2 buwan na. Gulat na gulat si Pastor Leo kasi nakikita niya pa yun eh. Maski nga yung mga kapwa niya sakristan nakikita pa rin yun. Tapos sasabihin ni Father 2 buwan nang wala. Paano nangyari yun?
Sumagot si Pastor Leo kay Father ng, 2 buwan po, Father. Paano pong nangyari yun? Kasi kagabi lang po, nakita pa po namin siya eh. Sagot ni Father sa kanya, yan ang dahilan kung bakit namin siya pinaalis. Salungat ang paniniwala niya sa paniniwala natin. May ibang madre ang nag-aaral ng Mahika Blanca. Kaya pansin mo, kapag may mga sinasapian at dinadala sa simbahan natin, yung ibang madre ang gumagamot. Pero itong si Sister Ernest, iba ang ginagawa. Mas pinalalala niya pa yung sakit ng pasyente. Biglang natulala si Pastor Leo sa sinabi ni Father. Tanong niya ulit, Father, ano po yung sinabi niyo? Mahika Blanca? Sagot sa kanya ni Father, aral yan ng mga Latin na pangontra sa mga demonyo o mga nag-aaral ng mga gawin nila. At yan ang inaaral ni Sister Ernest. Pakiramdam ni Pastor Leo, binuhusan siya ng napakalamig na tubig. Yun bang kumakalas na yung kaluluwa niya sa katawan niya? Kasi hindi siya makapaniwala sa mga naririnig niya. Nung wala na siyang maitanong kay Father, umalis na ito at sinabihan siyang magdasal ng magdasal hanggang sa hindi na siya malapitan ni Sister Ernest. Gawa ng sa tinagal-tagal niyang nanatili sa simbahan, nakagawa na siya ng sapat na pundasyon para lasunin ang mga isipan ng mga tao doon at ibaling ang kanilang paniniwala sa Diyos. Buti na lang, hindi lang siya ang nakarinig habang nagsasalita si Father. Maging yung mga kapwa niya sa Kristan, narinig din ang lahat. Kaya naman naniwala na sa kanya ang mga ito at nangakong sabay-sabay silang magdadasal ng taimtim sa tapat ng altar. Akala nila tapos na lahat ng maririnig nila. Mas lalo silang kinilabutan nung may sabihin sa kanila yung isang madre. Ayon dito, kaya pala matagal nang nawawala yung tauhan ni Father. Yun ang naging unang biktima ni Sister Ernest. Tapos sumunod dyan, yung 2 madre. Mabuti na lang, matibay ang paniniwala nila sa Diyos. Kaya hindi nalason yung mga utak nila at hindi din nagbago ang kanilang paniniwala. Matapos ang lahat-lahat ng natuklasan nila, itong si Pastor Leo, hindi na nagdalawang isip. Kahit masakit sa puso niya yung desisyon na kailangan niyang gawin, ginawa niya. Umalis siya sa simbahan na pinagsisilbihan niya. Mahirap na eh. Buo naman ang paniniwala niya sa Diyos. Pero kasi, parang may kung anong nanggugulo pa rin sa kanya. Kesa lumala ang sitwasyon, umalis na siya doon. Ayos lang naman kila Father yun. Desisyon niya yun eh. Pero alam niyo ba, kahit ngayong pastor na siya, hindi pa rin mawala-wala sa isip niya yung naging karanasan niya sa simbahan na yun na nasa Mandaluyong. Pero ngayon, marami nang alam si Pastor Leo at hindi na siya takot kung bumalik man si Sister Ernest. Gawa ng marami na siyang alam
pagdating sa aral ng Mahika Blanca. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung sinasabi ko sa inyong dahilan kung bakit Mahika Blanca yung title natin. Tapos Itim na Aral True Story. Ayoko kasing lagyan ng demonyo true story kasi wala namang nadamay na demonyo, di ba? Nabanggit pa nga ni Father na gawi lang nila, hindi yung mismong demonyo. So para mas solid yung title natin at mas dikit sa storya, nilagyan ko na lang ng Itim na Aral True Story. Kasi nga, aral yun ng demonyo eh. Matik sa itim yun, di ba? Tapos yung pari noon na nabanggit sa kwento, Mahika Blanca ang tawag niya sa mga salitang Latin. O kung tawagin natin, buhay na salita o aral sa kanan. Para lang klaro. Yung tungkol naman sa kwento, grabing nakakatakot yun, as in, ibang level. Yun bang parang kahit nasa simbahan ka na, pakiramdam mo hindi ka pa rin ligtas. Kasi may nabauna yung nag-aaral ng itim sa simbahan ninyo. Lalasunin at lalasunin nun ang utak mo hanggang sa mabago na yung pananaw mo tungkol sa Diyos. Kaya nakakatakot talaga. Pero good news. Ayon naman kay Pastor Leo, nung mga nagdaang taon na dumadalaw-dalaw siya doon, maayos naman na yung mga kasabayan niya. Para bang wala nang sumunod doon sa mga naunang biktima. Pero kayo, ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.